اوكي <applause> okay, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بريهنا الله سبحانه وتعالى أتسلامات at naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapas sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tao na tumatahak sa twin na hanggang sa huling araw. Okay, insya Allah, uh, ang pag-aaral natin ngayon, ngayong araw ay dalawa. Dalawang subject, ito ay patungkol sa fiqh. Uh, I ay mean, sa tafsir. Patungkol sa, sa tafsir at patungkol sa sa Asmaul Husna insha'Allah so ang, ang una natin kukunin ay patungkol sa tafsir at ito yung pag-aaral sa pagpapaliwanag ng nilalaman ng Quran ano man ang chapters na ating papag-aralan kukunin po natin ang paliwanag ng mga versikulo dito mga, mga verse dito chapters dito insha'Allah mula sa umpisa hanggang sa sa dulo insha'Allah kung saan man ang maabot natin insha'Allah So natalakay natin nung nakaraan ang mukaddima, ang introduction ng tafsir na ito ay kinuha natin sa aklat na isinulat na isa sa mga scholars natin. Natalakay natin ang introduction. Sabi natin, in alhamdulillah, ang pasasalamat ay tanging sa Allah. Dapat natin siyang pasalamatan. Dapat tayo humingi ng, uh, ng tulong sa Kanya. Dapat tayo humingi ng kapatawaran sa Kanya. Tayo ay nagpapakukup. Uh, sa alam mula, uh, mula sa kasamaan ng ating mga sarili at ating mga gawain. So dito tayo huminto. <coughs> Sinasabi na medyo may <coughs> may ubo pala. So sabi ni nito, Man yahdihillahu falamudillala. Man, yahdi, man fala falamudillala. Sino man ang gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang sino mang makapagliligaw sa kanya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nung tayo ay ginabayan ng Islam, ginabayan ng pananampalatayang Islam, ginabayan ng Allah patungo sa pananampalatayang Islam, ito po ay itong gabay na ito ay mula sa Allah. Tandaan natin na itong gabay na ito ay mula sa, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi po ito sabihin natin uh, gabay ng sino man sa mga tao. No, ang naggabay natin dito, ang naggabay sa atin dito, ang ating Panginoon. Wala po ni isa siguro sa atin dito, kung tayo man ay mga uh, converted or reverted sa Islam, wala ni isa siguro sa atin, nung ating, nung hindi pa tayo Muslim, nag-aakala na magiging Muslim tayo. Wala. Wala siguro sa atin dito, nasasabihin niya pagdating ng panahon ako ay mag-Muslim. Wala. At hindi naakala din ng ilan sa atin na pagdating ng panahon siya ay magmuslim. So sino ang nagbigay ng gabay na ito sa atin? Napasukin natin at tayo ay uh, pumasok sa pananampalatay ng Islam kung hindi ang Allah. Ang Allah ay nabigay sa atin ng taufik. Ha, ang Allah ang nagbigay sa atin ng taufik ah, at hidayah. Ibig sabihin yung gabay ay mula sa Allah. Ang ginagawa ng tao, sila po yung nag-iirsyad. Sila po yun nag Sila yung nagtuturo patungo sa tunay na katuruan at gabay. Sino man sa tao, sino man halimbawa meron kang uh, nagdaawa sa iyo, nagpaliwanag sa iyo ng Islam, siya ay instrumento ng Allah upang maliwanagan ka patungo sa Islam. Upang maliwanagan ka patungo sa Islam. Pero maraming mga tao, tingnan mo, maraming mga tao ang pinaliwanagan sa Islam pero hindi sila pumapasok sa Islam. Bakit? Ang gabay ay mula sa Allah. Hindi kahit kanino hindi sa mahal mo sa buhay, hindi ibig sabihin Muslim ka dahil sa asawa mo, hindi ibig sabihin Muslim ka dahil sa trabaho mo, o sa anuman kung hindi itong Muslim mo ay mula sa Allah. Kung tunay na ikaw ay ginabayan, ikaw ay nagmuslim, sincero, mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, sabi ni man dito, man yahdihillahu falamudillala. Actually, ito ay khutbatul haja. Itinuro sa atin ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, Man yahdihi Allah, sino man ang ginabayan ng Allah, falamudillala, wala pong makapagliligaw sa kanya. Sino man ang ginabayan ng Allah, walang sino man ang makapagliligaw. Ni sino man sa mga tao, halimbawa ikaw ay isang Muslim, ikaw ay yumakap na sa panan Islam, at ikaw ay nasa gabay niya ng Allah. At may raming mga tao gusto kong ibalik sa dati mong reliyon, sa dati mong pananampalataya, sa dati mong kinagisnan, Once na nasa iyo na ang gabay, kailanman hindi ka na maliligaw. Kailanman hindi ka na maliligaw. Fala lala. So yun po ang ano kasi ang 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 gabay nasa sayo na. Baliktad baliktad naman wa may yudlil fala Sino naman ang nag, naligaw? Natandaan natin mga kapatid. Sino man ang naligaw? Sino man ang naligaw? Wala pong ni isa na makapaggagabay sa kanya maliban siyempre ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung isang tao, mayroong mga tao, katulad ng kwento kahapon, may tao pumasok sa Islam. Ngayon, bumalik sa kanilang dating pananampalataya, dating reliyon. So ano yun? Ha? Siya ay naligaw, walang pwedeng makapaggagabay sa kanya ulit, maliban ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay naligaw niya. Ang pagkaligaw, mga kapatid, hmm? ito ay dahil sa kagawan at kakulangan ng sinceridad sa kanyang pag, pagpasok sa pananampalatayang Islam. Dahil kung tunay na siya ay sincere, na siya ay pumasok sa pananampalatayang Islam, kailanman hindi siya maliligaw. Kapag hiniling niya sa Allah, Ya Allah, panatiliin mo ako sa tuwid na nandas. Sincero ako dito at insya Allah mamatay ako na muslim. Yun po mga kapatid. So, wa may yudlil falahadiyala. Sino man ang naligaw, walang makapaggagabay sa kanya. Maliban sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, malinaw ito. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika So, ito po ay ano? Ito ay shahada. Hanggang dito. Ito yung shahada Ah, sorry, medyo ano yung ano ko? hindi, uh, pangit yung ano, yung mouse. اوكي عندي اشتري اوكي نرى بابا ايتو شهاده اشهد ان لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا لا الشهادة So, baka bang taka kayo bakit may wahdahu. wala walang problema yan. Kasama yan sa ano. Kung lalagyan mo ng wahdahu la sharika na, pwede. Pero kung hindi, wala rin pwede. Wala rin problema. So, ashadu, as sinabi natin na ang shahada, ashadu, as ikaw, ito pa'y pa pagsasaksi. Ang shahada time, ito ay unang haligi ng Islam. Na hindi makakapasok ang ang tao sa pananampalatay Islam, maliban kapag hindi siya ng shahada. Ano ibig sabihin ng shahada? Ang pagsasaksi mo na walang ibang Diyos ang pagsasaksi mo na walang ibang Diyos na alin na karapat dapat sambahin. Kapag sumaksi ka na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin, hindi ka sasamba sa sino man, hindi ka maniniwala na mayroong, uh, mayroong ibang Diyos uh, na, na, na nagkasama uh, ng tagapaglika o ano man, o hindi ka naniwala na siya mayroong ibang Diyos na nagtataglay ng uh, perfectong pangalan at katangian. Dahil siya lamang ang nag-iisa. Sino yun? Ang Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. At paniwa, paniliwanag na natin ito sa subject natin sa, sa Pillars of Islam. Ganon din na ikaw ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alipin niya at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Propeta Muhammad ay alipin. Bakit tinatawag tayong alipin? Dahil ginagampanan natin, sinusunod natin ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpapakaalipin. Yun ang ibig sabihin ng alipin. Hindi ibig sabihin ng alipin na tayo ay minamaltrato o ano hindi kung hindi in sinusunod natin ang utos ng Allah. Inin sinusunod ng papakaalipin tayo dahil sa pagsunod natin sa utos ng Allah dahil alam natin na ito ay nakakabuti sa atin. At uh, garon din ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya na yung pinakamainam na tao pero sinasabi natin na siya ay alipin at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdadala siya ng risala, rasulu Nagdadala siya ng, ng, risala, rasuluhu, ng message, uh, pinapa, pinapalaganap niya ito sa lahat ng tao sa panahon niya. Hanggang nakarating ito sa atin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa, wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. So ito po yung ano, uh, naway ang habag at kapayapaan at pagpapala ng Allah ay ibigay niya sa huling propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa kanyang halip, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan, at sa sino mang taong tumatahak sa kabutihan hanggang sa araw ng paghukum. Ngayon, sa panalangin ito, naway kasama tayo dito. Bakit? Sabi niya, at sino mang tinahak, tabi ako, sino nun? Ah, ang kabutihan na tinahak ng propeta Muhammad at ng mga kasamahan niya hanggang sa araw ng paghukum, insya Allah, kapag tinahak natin at inaral natin ang uh, ang kabutihan at sinunod natin ang kabutihan, inaral natin ang pananampalataya Islam at nanatili tayo sa gabay, insya Allah, kasama tayo dito sa gabay ng sa gabay o sa panalangin na ang kapayapaan nawa at kapagpapala ng Allah ay ibigay din sa atin katulad at ng pagbigay niya ng pagpapala at uh, ang kapayapaan sa huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, ito po. Next, amma baad. Itong amma ba'd pa ang sinabi nating uh, to be followed. Uh, ano ang sasabihin natin? Ito na ay sasabihin natin. So, ito ay sinulat natin. Ito ay introduction sinabi ko. Fa innahu yusurru mu'assasatul uh, mu'assasatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Khayriya. So ito po yung author ng aklat. Hmm? Ito po yung author ng aklat si Sheikh Muhammad uh, tandaan niya tandaan niyo. bakit iba yung masyado siyang uh, uh, Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin ito po yung author ng aklat natin isa ito siyang Sheikh isa itong maalam nakila scholars ng uh, lalong lalo na bago lang siya uh, wala na siya dito sa mundo uh, yumao na siya namatay na siya nawa kapayapaan at ibigay sa kanya at kapatawaran ibigay sa kanya ng Allah. Pero nag-iwan siya, nag-iwan siya ng dakilang uh, kabutihan at ito yung mga aklat at mga uh, turo niya ay naiwan pa rin sa atin hanggang ngayon. So sabi niya, tunay na kinagagalak ng uh, Muhammad uh, Sheikh Muhammad bin Salih al-Saymin al-Khairiyah yung charitable institute na iniwan niya, na itinayo para sa kanya. Uh, dahil siya ay isang nakilang scholar. So nag-iwan siya ng isang uh, charitable institute. Yung charitable, hindi yun ibig sabihin na nagbibigay ng pera. Hindi. Kung hindi, ito ay nagpapalaganap ng kanyang mga eh, katuruan. Nagpapalaganap ng aklat niya, piniprint ng mga aklat niya. At uh, kinukuha yung mga, mga lectures niya dati nung siya ay nabubuhay pa. So isa dito sa mga uh, kinuha nila ay ang kanyang tafsir juz amma. Kanyang tafsir, uh, pinaliwanag niya ang juz amma. Yun ang ipapaliwanag din natin ngayon insya Allah subhanahu wa ta'ala ang juz, ang pagpapaliwanag sa juz amma. Ito, ano yung juz amma? Ito, ito yung last part ng uh, Holy Quran. Kasi ang, ang Holy Quran o ang Banal na Quran nahati po siya sa labing tat, uh, labing tatlo ay di, uh, lab, uh, tatlong po 30 di ba tatlong po 30 na mga bahagi ng uh, ng Quran ibig sabihin nahati siya ito ay hinati ng mga scholars para madali nating masaulo at isa sa mga uh, parte dito yung huli dito tinawag na juz amma uh, juz amma isinulat ito ni Sheikh uh, Muhammad bin Saleh Al Uthaymeen rahimahu rahimahu Allahu ta'ala rahimahu Allahu ta'ala wa qad tammat bihamdillahi ta'ala muqabalatuha 'ala ta al-nuskhah allati raja'a raja'aha fadilat ash-shaykh al-mu'allif so nung ito ay present nila ito ay na ano nang Awag jan? na review na, na review ito ni sheikh. Uh, ang aklat na ito hangga sa ito ay tahu itu ayat yang pernah ulit waktu tamat bihan di Allah Taala tapi sebenarnya mu mufarragatan anil ashirati anil anil ash ashiratati ila nihayat surat al buruj ada surat al infitar bade an aradha alaihi ibnu Abdullah wa sharakahu fi al al akh Abdullah bin Ali at at tuaimi jazahumullahu khairan. So, uh, parang kuninto niya dito ang paano ito nila paano nila ito inipon. Uh, ang ano na ito, ang aklat na ito, paano nila inipon para magkaroon ng aklat na juz tafsir na juz amma. So, ito ay sinulat nila, print uh, nila na hindi na nila kailangan ng ano kasi ito ay na-record lamang sa ano, na-record lamang sa mga tape. na-record sa tape. na uh, dati yung kasit pa ang ginagamit nila sa pag-record So, wala na yun. Hindi na nila kailangan yun kasi nakaprint naka na. At ito ay na-review na rin ni Sheikh. So, alhamdulillah. Hanggang sa nakarating ito sa atin. Hanggang nakarating ito sa atin. So, uh, tapos, uh, lang ha. So mayroong dalawang uh, tao dalawang uh, natin kasama doon sa uh, nag, nag, nagsikap na mai mai print at maayos itong pag pagsusulat nila ay ang anak ng ni Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymeen, yung anak niya ni si Abdullah at isang kapatid na Abdullah bin Ali uh, Abdullah bin Ali waqad ya tanabil kitabi mundu tabatil ula fadilat ash fahad bin nasir bin ibrahim as-suleiman so mayron ding isang uh, isang sheikh din na mga kasama sa mga estudyante ni sheikh dati nung bago pa siya namatay so nag-aaral sa kanya talagang ini inipon nila uh, ang pag-aaral isa sa mga ano dito ay ang isa sa mga sheikh dito ay si fahad bin nasir so talagang toona niya ito nang pansim may na niya napansin, I amin mean, hayto iidaduhul eh, in nasir. Dahil uh, siya ang parang in charge bago i-print at i ibigay ito sa mga uh, taong gustong malaman ang tafsir ni Sheikh. Binalagas niya rin, wa takhriju ahadithuhu wa atharuhu Allahu khairan. So, siya ang nag-ano sa authenticity ng mga hadith, ng mga aya, ng uh, tawjan, I mean, uh, hadith mula sa mga sahaba mula sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ibig sabihin ang pagkahulugan nito ay talagang inaral nila bago nila binigay at present at ito ay napag-aralan natin. So now ay hiling natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang kanilang ginawa, ha, ang kanilang ginawa ay uh, sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa uh, para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang ginawa ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala at uh, khalisan li kareem. karim ito po ay sincere sa sa uh, sa Allah subhanahu wa ta'ala nafian li ibadihi at kapikapikinabang sa atin at anaw ibiyaan ng ating Sheikh na si Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthamin uh, sa kanyang aklat at kanyang uh, sikap na makarating sa atin ang aklat niya at uh, naaway lahat ng tao na nagbabasa na nito ay matututo at uh, hiling natin sa Allah Subhanahu wa taala uh, din naaway biyaan ang ating Sheikh pa uh, siya ay uh, siya ay ng Allah Subhanahu wa taala sa kanyang paraiso uh, at uh, siya ay patawarin ang kanyang mga pagkakasala tunay na siya ang karini nakakarinig, nakakarinig at na uh, nakakita at nakakaalam sa ating mga ginagawa. Uh, dito lang po ang ang introduction sa sa ano na uh, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. So ngayon inshallah kukunin natin ang yun ang introduction sinabi ko kanina. Okay? Sinabi ko kanina tapos ito introduction sa alin? doon sa nagsulat o paano nila ginawa ang aklat. So kailangan natin malaman din yun para alam natin. InshaAllah Next uh, ito naman ang introduction sa sa aklat. Ito naman ang introduction sa aklat na kinuha ni uh, mula kay Sheikh talaga. Uh, fa inna kitab fa inna kitab Allah azza wa So uh, introduction same itong dito at saka yung uh, sa sa kanina, parehas hindi na natin ipaliwanag yun. So dito na tayo pupunta. فَإِنَّ كِتَابَ اللَّهِ أَزَّوَجَلُ هُوَ حَبْلُهُ الْمَتِينُ Tandaan natin na ang aklat ng Allah. Ano yung na aklat ng Allah dito? Ang al Quran. Ang tinutukuin natin na aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang Quran. Sinabi ni Sheikh, فَإِنَّ كِتَابَ اللَّهِ أَزَّوَجَلُ هُوَ حَبْلُهُ الْمَتِينُ Tunay na ang aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kataas taasan, ang fina ito po ay ang pinakamatibay na lubid natin na panghahawakan mula sa kanya. Wala pong ibang pinakamatibay na lubid na iniwan at naating panghawakan para hindi tayo maligaw, para hindi tayo maligaw sa ating pagiging Muslim ay itong Quran. Na itong ang Quran na ito ang aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habluhul matin, isa'in matigas o matibay Nalubid niya dahil ang ibig sabihin ng lubid ito pang natin at ito ito ang magkakaroon ng ng koneksyon sa atin Muna sa uh, muna sa Allah patungo sa atin isa pa was siratul mustaqim ano itong aklat na ito ito yung pinakamatuwid na daan pinakamatuwid na daan ibig sabihin ang taong binabasa pinapahalagahan niya ang Quran ito po ay matuwid na daan na dapat niyang tahakin wala na pong ibang tutuwid na daan patungo sa Allah, patungo sa kaligtasan maliban ang Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasafahu Azza wa Jal bi awsafin adhima. Ang Quran ay talagang binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito po ay purong salita niya. Ito ay purong salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala binigay niya kay uh, ipinadala niya kay Jibril katulad ng natalakay natin ang trabaho ni Jibril siya po ay sugo ng Allah mula sa kanya, patungo sa kanya mga propeta. So ito ay salita ng Allah. Kinuha ni Jibril at binigay ni ito kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At itong Quran dahil sa kadakilaan ito mismo ang Allah binanggit niya ang ilan sa mga katangian, dakilang katangian ng Quran na ito. binigyan niya ng mga dakilang katangian ang Quran na ito katulad ng sabi ng Allah, Ya ayuhan nasu kadajakum kadajakum ja burhanum min Rabbikum wa anzalna ilaykum nuram mubina. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay uh, patungkol sa alin, patungkol sa sifa? patungkol sa katangian ng Quran. Sabi ng Allah, Ya ayuhan nas o kayong mga tao. Uh, ang tinutukoy dito, lahat tayo, tinawagan ng Allah. Parang panawagan ito kasi ang Quran, risala ito uh, to message sa ating lahat to whole humanity to whole humankind para ito sa ating lahat Eh sinabi ng Allah ya ayuhan nas o kayong sang mga tao o kayong sang katauhan kadja akum burhanun mir rabbikum tunay na dumating sa inyo ang burhan ano itong burhan ito yung isa sa isa sa ng Quran Ano burhan ang ibig sabihin ng burhan ito po ay nagpapa nag, nag, nag nagtuturo sa atin kung ano ang tama at sa kung ano ang mali. Burhan. Ito ay nagtuturo ano ba ang tama at ano ang mali. Kasi sa panahon ng mga ibang tao, uh, bago ang bago ang pananampalataya at bago dumating ang Quran, hindi po nila tama, hindi po nila alam kung ano ang tama at mali. Ang akala ng tao, ang tama kung ano yung para sa kanyang sarili na tama. Kasi yun naman ang, ang karamihan. Eh. ni karamihan na ang tama para sa kanya kung ano ang nasa kanyang sarili. Na tingin ng kanyang sarili na tama, ito ay panindigan niya at ito ay tama para sa kanya. Pero sa Islam, hindi. Ang tama ay kung ano ang tama para sa Allah o at ano ang mali. Ang mali ay kung ano ang mali na uh, para sa Allah. So hindi po tayo, wala po tayong dakad, wala pa tayo. Hindi natin panghihimasukan yung mga bagay, ano ang pinahintulutan, ano yung pinababawal. Ano yung tama at ano yung mali. Kailangan sang ayon tayo kung ano ang ginawa ng Allah, anong sinabi niya ito ay tama, kung ano sinabi ng Allah na ito ay mali. <coughs> so, itong burhan na ito, saan galing? Min Rabbikum. Mula sa Allahu Subhanahu wa ta'ala, mula sa ating Panginoon. Mula sa ating Panginoon. So, unang katangian ng Quran ay burhan. Ito ay burhan. Pangalawa, Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ano, wa anzalna ilaykum Nuran mubina. At aming ibinaba. Wajahatum burhanum min rabbikum wa anzalna. ilaykum nuran mubina. At aming ibinaba. Ha? Ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Qur'an na ito, mula sa amin, mula sa kanya, mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, syala mag-iisa, mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna. ilaykum nuran mubina. Ha? Nuran, yung sabihin liwanag uh, mubin. Nama malinaw na liwanag. Malinaw, na liwanag mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sabi wa anzalna ilaykum duran mubina ato na ina aming ibinaba ibig sabihin ng papatunay mga kapatid ang Allah ay nasa taas o kataas-taasan at itong Quran na ito ay liwanag Mala, malinaw mubin malinaw na liwanag mula sa atin upang ating magiging panuntunan ng buhay upang ating magiging panuntunan ng buhay wa anzalna ilaykum nuran mubina okay so burhan at saka nuran mubina ito po ay isa sa mga uh, katangian ng pananampalataya uh, ng, ng Quran nuran mubina ay isa pa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa Quran kajaa'akum minallahi nurun wa kitabun mubin tunay na dumating sa inyo ang liwanag ng Allah liwanag mula sa Allah at ito yung Quran ha niwan uh, min minallahi nur tunay dumating sa inyo mula sa Allah ang nur liwanag na liwanag at ang kanyang aklat na mubin sabihin ng mubin sinabi natin kanina ito yung ma maliwanag uh, nalinaw na katuruan mula sa Allah Subhanahu wa ta'ala tapos sabi niya sa katangiang ito yahdi bihillahu yahdi bihillahu man ittaba ridwanahu salam magagabayan po dito mula na Yah, yahdi bihillahu magagabayan sa pamamagitan nito sa pamamagitan ng ng Quran magagabayan ng Allah ang sino mang nagnanais sumunod manitaba aridwana sino mang nagnanais sumunod sa kanyang gabay sa kanyang lugod ha at siya ay gagabayan subul salam sadaan daan na ma, uh, ano tawjan walang walang sa, sa na walang Uh, sabihin natin Straight na daan sa, sa daang matuwid Yun po ang ang sabi ng Allaho Sa pinakamalapit na kahulugan uh, Sa ating pagkakrasate Sinabi niya na uh, mula dito Sa kitab na ito Gagabayan ka ng Allah Kung gusto mo at nang nais Sino man nang nais na sumunod Sa kalugod, sa kinalulugdan ng Allah At patungo sa tuwid na daan So ito rin po ay uh, Katangian sinabi ng Allah Patungkol sa Quran sinabi Sinabiran ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Ya ayyuhan nas, kanjaat kum mawidatun min Rabbikum wa shifa'un lima fi sudur, hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Ya ayyuhan nas, o kayong mga tao, o kayong sangkatauhan dumating sa inyo, jaat kum mawidah. Jaat kum mawidah. Dumating sa inyo ang mawidah. Ano yung bisayon ng mawidah? Mga aral. Mga aral, Mula sa ating Panginoon Kasi kung babasahin natin ang Quran Ito po ay nagtuturo ng mga aral sa ating buhay Nagtuturo po ito ng aral sa ating buhay Na Mayroong kwento dito ni Yusuf May kwento ni Abraham May kwento ni Moises May kwento ni Jesus May kwento ni Noah At iba pa, ni Adan At iba pang mga propeta Mayroong kwento dito So ngayon, itong mga kwento Bakit ikwininto ito ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala upang makuhanan at mapulutan natin ng aral. So dumating sa atin ito, para sa atin lahat, ja'at kum maw'idah. Ang tinutukin na maw'idah dito ang Quran. Dahil ang Quran ay naglalaman ng mga dakilang aral, dakilang lesson mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shifa'un lima fis sudur. At itong Quran na ito, ang katangian niya is shifa. gamot lima fis sudur uh, sa sino mang nasa, uh, ito po ay, tawag dito, uh, shifa'un ito po ay gamot sa puso, uh, lima sudur sa anumang nasa puso na sakit. Katulad ng uh, kakulangan ng sincerity, inggit, uh, pagpapakitang tao. Ito po ay ginagamot ng Quran. Kapag mayroon siyang ganito, ginagamot ito ng Quran. Wahudan wa rahmatun lil mu'minin. Ito rin po ay huda, gabay, at habag sa mga mananampalataya. Uh, uh, gabay habag sa mana ng palataya. Ano ito? Ang Quran. Ang Quran. So isa sa kamanghiyan ng Quran, gamot siya sa ating mga puso at uh, sa sakit ng ating mga puso. Hindi lang sa ating mga puso mga kapatid. Sa ating mismo sarili, basahin natin ang Quran. Insya Allah kapag may sakit tayo, ay insya Allah kapag tayo ay gagaling tayo. Wahudan wa rahmatun lil mu'minin. Ito ay gabay at uh, habag nang uh, ng mana na para sa mananampalataya. ng palataya. At isa pa, sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَنَجْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَخُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرًا لِلْمُسْلِمِينَ Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَنَجْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ At aming binaba ang sayo ang kitab. Binaba ng Allah ang Quran. Saan? Na mula sa kanya, patungo sa Propeta Muhammad SAW. Anong katangian ng Quran na ito, ng kitab na ito? Tibyanan ah uh, sinabi natin kanina na tibyanan ipinapaliwanag at itinuturo ha, ang lahat ng bagay likul li shay'in tibyanan likul li tinuturo dito at nililinaw dito ang lahat ng mga bagay-bagay wahudan at ito po ay gabay habag at magandang balita para sa mga tunay na sumunod sumuko at tumatalima sa Allah subhanahu wa ta'ala ito na yung uh, bushra sa mga Muslim sa mga Muslim. Sabi rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala patungkol sa katangian. So tandaan niyo, subhanallah napakaganda. So tayo ay mga kapatid, kung hindi natin pinag-aralan ang Quran, subhanallah napakalaking ng kawalan sa ating buhay. Kung mamatay tayo na hindi natin napag-aralan ang Quran, hindi natin alam kung ano ang nilalaman ng Quran at hindi tayo natuto sa Quran, napakalaking kawalan sa isang tao na siya ay Muslim. May mga tao nga proud na proud sila sa English iba, Natutunan sila. At parang namamalikit uh, namamaliit sila kapag hindi sila marunong mag-English. Dito 'yan sa mundo. Sa kabila ng buhay ay itong Arabic. Itong Arabic dapat matuto ka dito sa mundo dahil ito po ang uh, nagagamitin natin sa araw ng paghukum, ay I min mean, doon sa paraiso. At ito po ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito po yung lugar, ito po yung uh, lingwahe sa paraiso. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala rin, Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa ulul albab. Tunay na aklat kitabun. Aklat anzalnahu ilayka. Aming binaba patungo sa'yo. Aming binaba patungo sa'yo. Binaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang aklat, ang Quran mula sa kanya. Ibig sabihin siya ay nasa kataas-taasan at ibinaba ito sa atin dito sa mundo, sa Propeta Muhammad s.a.w. Ano ang nilalaman o anong katangian ng Quran? Mubarak. Ito po ay mabiyayang aslat. Mabiyayang atlat. Pag binasa mo ang Quran, mga kapatid, sa bawat litra nito ay meron kang isang asampung gantimpala. Meron kang sampung gantimpala sa bawat litra na binasa mo sa, sa Quran. Subhanallah. Sa bawat litra na binasa mo sa Quran, meron kang sampung gantimpala. Liadabbaru mubarakun liadabbaru ayatihi upang uh, binaba nito aklat na ito upang ating pagmuni-munihan ang mga bersikulo dito <laughs> sa mga signs na ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ating unawain ating pagnilay-nilayan ating unawain ating pagmuni-munihan ha? ang ang nasa loob o ang mga aya ano ang nais iparating ng ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil ang Quran ito po ay Uh, ito po ay salita niya mula sa kanya patungo sa atin lahat para tayong kinakausap ng, ng Quran na ito. Ha? Huh? Tayo ang kinakausap ng Quran na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi lang po ito para sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ang binigyan ng mensahe. Ha? Huh? Tapos ipinarating niya sa atin, ibig sabihin, ay kinakausap tayo ang kinakausap ng Allah dito sa sa Quran. Tayo ang kinakausap ng Allah dito sa Quran waliyatadakkara ulul albab at uh, upang alalahanin natin nga uh, waliyatadakkara uh, ito po ay uh, ang Quran bukod bukod sa dapat nating pagmuni upang ito po ay maging remembrance maging alaala sa sino mang mayroong tunay na pag-unawa at talino uh, kanila itong unawain ma-remember nila na ang ang nasa loob ng Quran ay hindi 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 basta-bastang كطرؤان ملسى الله سبحانه وتعالى أبن ساهي ملسى الله سبحانه وتعالى سنابرين الله لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد So ang Quran na O anumang kapintasan. Wala pong kapintasan, walang kamalian ang Quran. Sino man ang nagsasabi na mayroong kamalian, mayroong kapintasan ang Quran, wala siyang alam sa Quran. At wala siyang alam sa Islam. At yung tao na yun ay hindi Muslim. Ha? Katulad ng yung si Quininto natin, sinabi niya mayroong daw mali sa, sa Quran. Sabihin, itong Quran ay 1,400 years na nakalipas walang nagsabi ni isa sa mga Muslim ah, na mayroon itong mali. Kalaban ng Muslim mayroon, pero dinipinsan ito saan ito yung mali. Ito yung pinapaniwanag nila. Dahil sinabi ng Allah, Laya tihil batin, kailanman hindi darating dito at wala itong kamalian kapintasan. Walang darating na kapintasan dito kamalian. Min bayni yadayhi, wala min khalfi. Sa harapan man ito, sa likuran man ito, hindi ito ma malalagyan ng kamalian. Tanzilum min hakimin hamid. Dahil bakit? Ito po ay binaba ng Allah mula sa Kanya na siya ang Hakim, naglalagay ng bagay sa damang da, da, tamang kalalagyan, at ang Hamid ang uh, nagbibigay ng pasasalamat sa lahat. So, Hamid. Okay? Nakuha ito yung katangian ng Quran. So, hindi po ito malalagyan ng anumang kapintasan. Ibig sabihin, perfect ang Quran. Perfect ang Quran uh, mula sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. At sinabi rin ng uh, Propeta Muhammad SAW, ito naman, mga sinabi ni Propeta Muhammad SAW, sabi niya, Ama baad, fa inna khairan hadithi kitabullah. Wa khairul hadi, hadyu Muhammadin SAW. Ang pinakamainam na salita, sabi ni Propeta Muhammad SAW. O kayong mga tao, Ama baad, sa pagpapatuloy, sabi niya, fa inna hadithi. Tunay ang pinakamainam na salita ay ang salita ng Allah at ang pinakamainam, pinakamabuting gabay ay ang katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid, hindi maliligaw ang isang tao kapag mayroon siyang Quran at mayroon siyang gabay, sinunod niya, inaral niya ang hadith. Katulad ng pag-aaral natin ng hadith kahapon. Kapag inaral niya ang hadith, mga sinabi, ginawa at pinahintulutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hindi po siya maligaw. Bakit nandito sa, sa, kanya ang dalawang gabay? Ang, ang, ang Quran mula sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang turo ni Propeta Muhammad si s.a.w. Paano ka maligaw? Na kung saan ang pinakamainam at pinakamabuting tao sa balat ng lupa na nagtatangan ng tama at tunay na relihiyon ang mga propeta. Kaya kapag sinunod mo ang paniniwala at turo ng mga propeta at Diyos na sinasamba ng mga propeta, ibig sabihin tumama ka at nasa tamang gabay ka. Wala na pong tao sa balat ng lupa na nakakaalam patungkol sa Diyos, nagdadala ng tunay na reliyon, nagtuturo ng tamang katuruan maliban. So ang gagawin natin, ang gagawin natin, susunod po tayo sa mga propeta para hindi tayo maligaw. Wakadayatan al ulama'u, wakadayatan ang ulama'u al-Islam, rahimahumullah ta'ala, bi Azza lahi azawajal inayatan baligah. Tunay na pinahalagahan ng mga eskola ng Islam ang patungkol sa Quran, ang aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tunay na pagpapahalaga. Yung iba, yung iba sa atin, subhanallah, nakakalungkot. Kung sino pa yung uh, mahina tayo, mahina tayo sa ating pananampalataya, mayroon tayong mga Quran, hindi pa natin binabasa. Mayroon tayong Quran, uh, hindi natin uh, pinapahalagahan. Pero yung sino yung mga matataas ang iman, madakilang mga tao, mga scholars, sila pa yung nagpapahalaga. So sa kanila na lahat ng reward. Tayo ng ordinaryo, na dapat nangailangan tayo ng sobra at dapat pag, pagsikapan natin magkaroon ng reward. Nandiyan na sa atin ang reward sa harapan natin ng Quran, hindi pa natin pinapahalagahan. Pero ang mga scholars ng Islam, pinapahalagahan nila ito ng tunay at dakilang pagpapahalaga. Wamin wujuhi hadihin inaya tafsirul Qur'an al-Karim wa bayanu ma'anihi. Ada isa sa mga paraan. Paano nila ito pinahalagahan ay pinaliwanag nila ang Qur'an sa pinakamainam ah, na pagpapaliwanag sa mga kahulugan nito. Dahil ang Qur'an, Arabic, hindi po natin ito maunawaan. Ah, hindi po natin ito maunawaan. Okay, kung Arabo ka man maunawaan mo, literal na meaning nito, hindi mo maarok ma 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 ano man ang nilalaman naman sa ilalim nito. Okay? So dito tapos wa bayanul ahkamu wal fawaidu min ayatihi. Wa wa, wa wastimbatul ahkam wa fawaidu min ay wal fawaidu min ayatihi. So dito rin ay may mga batas dito sa Quran. May mga batas dito sa Quran wal fawaid wal fawaid at mga aral na makuha natin sa sa Quran. Sa Quran. Sa itang. Okay, uh, isa dito ay wa ahkam at uh, ang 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 Quran ay punong-puno ng batas. Kaya nga santay kumukuha ng mga batas sa Quran. So paano natin ilalabas ang ang mga batas dito kung hindi natin napag-aralan at hindi natin alam ang Quran? So mga scholars, sila po ang nag uh, kumukuha at pinag-aralan nila, nila ito at nilalabas nila ang mga batas na mayroon sa Quran at mga ala aral o lesson na makukuha natin dito. Ala hasbi ma'atahum Allah Azza wa Jal ng ilmi wal iman wal faham wa taqwa. So, uh, ang pagkuha nila ng pagpapaliwanag nila dito, pagpapalabas nila ng mga batas patungkol dito, mga lesson na nakukuha, na, nakukuha na, na nila dito, ito po ay na sa, sa kaalaman ayun uh, ayon sa sa kaalaman na ibinigay sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pananampalataya, paniniwala at pag-unawa at takot sa Allah. At takot sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So 'yun po ang pagpapaliwanag. So dito uh, wa min haula al ulama fadilatuna fadilatu shaykhuna fadilatu shaykhina al allama sheikh muhammad bin sari al uthaymin isa sa mga ulama Uh, mga scholars na nagpapahalaga patungkol sa Quran ay ang ating author ngayon na si Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Pangalan niya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin na may ibigay sa kanya, kahabagan, siya, kahabagan siya ng Allah, uh, bibigay sa kanya ng Allah ang kanyang paraiso, papasukin siya at tayong lahat din insya Allah. Paano na itong libro na ito? Uh, sabi na, Hayto al majalis ni tafsiri kitabillah. Ang ginagawa niya kasi ni Sheikh nung buhay pa siya, ay dahil sa siya ay maalam, ang ginagawa niya ay uh, nag, uh, nag-aaral sila, nag-aaral sila, naglalagay siya ng majalis. Ano ibig sabihin ng majalis? Yung uh, mga tao pumupunta sa kanya, mga tao pumupunta sa kanya at nag-aaral sa kanya. At doon niya, pinapaliwanag ang Quran. Parang nagtitipon-tipon sila. Tapos pinapalewa nila ang, ang Quran ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, pinapaliwanag mo istimbad ng fawaidul ahkam. So, siya rin ang nagpapalabas ng, na, nagpapalabas ng mga aral, mga batas, uh, wa fi hillihi wa terhalihi, wa hillihi wa sa paglalakbay man niya minsan ganoon ang ginagawa nila minsan kahit na naglalakbay si si Sheikh o kaya ay uh, hindi naglalakbay patuloy ang pagdating ng mga estudyante at nag-aaral po sa kanya. At nag-aaral sa kanya. At meron siyang minsan ginagawa likaul mahbabul maftu. Meron siyang mga likaat sa mga, mga uh, ini uh, tao dyan, iniimbitahan niya, hindi naman iniimbitahan yung Parang pupunta yung mga tao sa kanya upang magkaroon ng kunting diskusyon, pag-aaral. Likaul maftu yung parang question and answer, ganyan ang ginagawa ni Sheikh. Haytuman Allah Azza wa Jal, na ala fadilatihi uh, bi tafsir juz amma so hanggang sa na, na isa sa mga nagawa niya ay naipaliwanag niya buo ang sur ang ang tafsir o pagpapaliwanag ng juz amma uh, juz amma so inalahan niya ito ng suratul fatiha at ito inshallah uh, yung ating pag-aralan na aklat so waqad uh, waqaddama bi surati uh, al fatiha inunahan niya ito sa pagpapaliwanag ng suratul fatiha So maring, alam sa ay sa atin dito alam ng suratul al Fatiha pero anong ibig sabihin ng suratul Fatiha Karamihan sa atin hindi alam okay mayroong alam konti lang so ito ay papaliwanag natin Wa waqad uh, uridat ala fadilat al-sheikhina rahimahullah ikhraja hada tafsir uh, fa wafaqa ala dhalik so ito ay uh, binigay ga Sheikh uh, sinabi niya sinabi ng may student niya kasi ito ay in record ni record na sa mula sa cassette or tape record ito tapos ito ay sinulat, binuo nila at ginawang aklat. So ito po ay binigay nila sa Sheikh at ito, si Sheikh naman, ito ay kanyang uh, pinahintulutan na may ito ay ma, maano ano, tawag dyan, maipalaganap, maiprint, magawang aklat. Pagkatapos ni itong uh, pagkatapos ni itong payan na ulam yan min muraja at ba'da tafrigihi min al-ashrita so su, uh, siwa surat al-fatiha. So hanggang sa hindi niya hindi niya ano 1000 uh, hindi niya natapos na i na i 1000 i, i review ang lahat pero ito po ay nasa tape lahat nasa tape na lahat so sabi uh, wasuratul din naba ila qouli illa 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 hamima wa wa la yakhfa manqul min asita as laysa kal muharrar min haythu intifa' al alfaz wa tahrir al ibarat walbo dan etikral wagaira dalik so ganon doon nila kinuha itong aklat na ito sa sa tape na isinulat uh, tape na nirecord nila at isinulat nila ito at ginawang aklat Hingga ginawang aklat sa uh, wakad fadilat si Sheikh Rahimahullah manhajahu fi tafsir hadal juz min al-Quran faqala fi khitam surat abasa هذا الكلام الذي so malalaman din natin kapag pinag-aralan natin itong tafsir itong aklat na ito malaman natin dito na mayroon si Sheikh na alituntunin sa pagpapaliwanag ng tafsir niya so itong pagpapaliwanag na ito ay sinabi niya mismo sa kanyang kaset na na-record na, na sa kanyang aklat na ito ay hindi gaanong uh, tawag dyan, talagang uh, malalim dahil hindi na ito din naliman ni Sheikh. Dahil kung naliman pa niya, ang pagpapaliwanag ay napakahaba po ng tatalakayin at mahabang panahon ang pag-aaral dito. So balit ang ginawa ni Sheikh, wala kinurid bihi at tawdeh al mukarrab al mukarrib So ang ginawa ni Sheikh dito ay uh, pinaliwanag nilang para maunawaan natin ano ang naisiparating ng aya o ng Quran na ito. Wakal ra himo Allah na hada juz li anaho yakra kathiran fil salawat. So bakit ito ang pinili ni Sheikh na part ng Quran dahil ito po ang palaging binabasa sa limang beses na pagdarasal. Ayah sunu anya arifama ani hada juz. So napakaganda kapag alam natin ang kahulugan sa part ni ito ng Quran. Wal Quran anszala li umurin talaga. Wal Quran unzila li umurin li at natin ang Quran uh, ay ipinadala siya sa tatlong bagay. Okay. Ano ula ay ang pagbabasa uh, ang ta'abbud at uh, ta bitalawati. Ang pagsamba natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagbabasa natin ng Quran. Kapag binasa ng Quran, ibig sabihin sinamba mo ang Allah. Sinamba mo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagbabasa mo ng Quran. Pangalawa, uh, ibinaba ang Quran para unawain at pagnilay-nilayan ang mga kahulugan nito. Ha? Para pagnilay-nilayan, kunin at uh, pagnilay-nilayan at uh, pagmuni-munihan para malaman natin kung ano ang gusto at nais ng Allah base sa ating pag pagunawa sa gustong sabihin ng Allah. Pangatlo, al-ittiad bihi. Yung ating uh, kapag nalaman natin ang gusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito po ay maging lesson sa atin para i-apply natin sa ating buhay. Para sa ating, para sa ating buhay. I-apply natin. Hindi lang yung malaman natin, tapos wala rin tayong gagawin. So last, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun ansalahu ilayka mubarak, liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab. So pinaliwanag natin ito kanina, aklat na ibinaba ng Allah mula sa kanya na mabiyaya upang ating pagmunimunihan ang kanyang mga, ang mga aya dito mga mga signs ng Allah at upang ito ay unawain at maging remembrance ng mga taong tunay na matatalino at mga maaalam. So yan muna mga kapatid tapos ipapaliwanag natin ito ang kasunod. So huminto tayo dito inshallah Okay, sino may tanong? Ang ganito na lang, subhanakallahumma wa bihamdik, asyadun la ilaha ila ant, wa nastagfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.